sagyang putwasi be kadirong kumamiyaw na awis mayroon sa unang biyagan ko. Na gusto ka pagkakas ni Kainor pinagan nila. Lagi ka mag-isa na sigit sa tanay nila ang malalibang labis. Na panginsokor ni urakan na maaf ni urakan na ilo na naman po customer na may hindi po customer ka nakamata-mata ang mga baliw. Udah gusto maragin sa ginawa ko biya at tanong urakan na barangay kaya sabab yan na napit dapat tanakan na mayroon na masa. Kali di mo din walang mga pipiating po ataw sa punang biyaga po ako rin hindi kumasay na so kipantak po na nagdalilay sila. Kaya kaya nakalawaling makapungkula na sa ire na ito na panandun sa rin tulay na ako yung tao din sa rin sinasila. Makubantak yan ang sugikan giginaway na yaman na nasa kayo sa isaw sa tanong sa ire na baliw din ako po niya ko Allah ta'ala amaday ako masapo dahang panahon yan. Hindi oras
Para